pa guys. Woohoo! Good deal guys. So ini-ready lang ni Kuya yung ating papeles para madala natin sa bahay. Oh no! Hi guys. Dito ulit ako sa Canadian Tire. Bibili tayo ng filter, oil filter para sa Honda Fit. So, ito tayo. Ito Fit. So, PH7317 for oil filter. So yeah, got my oil and a filter. So, let's see for that. So, ayan guys, balik ako sa garahe. Pagkabili ko sa mga gamit sa Canadian Tire, gagawin ko na yung pag-change oil ng sasakyan sa pagpalit ng mga wiper blades. Bili rin ako ng windshield washer kasi empty na. Ito yung oil ko. So, PENNZOIL 5W20 full synthetic para dito sa Honda Fit. Bili rin ako ng Fit cabin filter. Ito yung aking oil filter. Okay. Bili rin pala ako ng ito yung mga wiper ko, tools. So ayan, ready to go na yan. May plate na siya. So ngayon, change oil tayo. Kailangan ko lang siyang iangat para ma-drain ko yung yung old oil niya. Okay guys. So yeah, bear with me. Samahan niyo ako at papakita ko sa inyo paano yung unang maintenance ng ganitong sasakyan, lalo na nabili mo siya ng luma, di ba? So yeah. Gamitin naman natin to, tanggal nitong filter. Guys, ito yung oil filter ng Honda Fit. Ito yung nabili ko. So gagawin natin, kuha tayong konting oil, tapos lagay natin dito sa rubber na to. Okay, so yan.
pwede nang i-hand tie to. Basta wag lang matanggal. Okay? Yeah. Hand tie lang. So, kapitan natin yung oil filter. Tapusin lang natin yung ma-drain yung oil na yun na tumutulak. Okay, tingnan guys, walang katagas-tagas yung makina. Napakasariwa pa. Yeah, 288,500 guys. Tinakbo na tong makina na to. Pero look at that. Palinisan ko na yan guys. Malinis na yan. Babacuum ko na lang ng isa pa. Habang naantay natin yung matuyo, ilagay na natin itong windshield washer. Kasi empty na siya. So windshield washer to guys, side na to. Makikita nyo naman may ito siya, ito. There you go. So kabit na natin yung guys, kabit na natin yung drain plug. Masyadong mahigpit. Pero double check natin pa din sa dito sa manual. 0.6 liters.
drive.